Oh, Jillian, you go over there. Hello, what kind of dinosaur are you? Sterix. Hello! Oh no! Welcome to my vlog. Saot ka mga duwa, ma'am? Hello! I'm with Dino. Dito sa Campuestuhan. Guys, we're looking for our room. Number 12. Look for number 12. We're still looking, Mama. Last time kasi, doon kami sa Iglo. Ngayon dito na naman kami for a change. Number 12, where? Tingnan nyo guys, ang ganda dito sa Campuestuhan. Where is number 12? Oh, you open it, oh. Hindi, oh. Tingnan natin ang room namin. Mami, lapad, oh. Yeah. Oh, King Kong is over there, Jillian, no? Oh, King Kong is over there. Mas namin, isang una, si King Kong nga wala sang, hindi siya bala Santa Claus. At, ato siya mga mas namin, isang black lang din siya bala. Hey, look at our room, guys. Ang ganda, guys, ng room namin. May second floor. May pupunta pataas. Turn off. The light, toto. Ma, namin, di ma? Mama, ang ganda ng bahay. Ay, ang ganda ng room natin, ma. Mama, tingnan mo dito. Ang ganda po, ma. Turn off the light. Turn on, rather. May paano mag-on, sine? Wait, guys, hanapin ko muna yung switch ng bahay namin. Ito ang room namin, guys. Dito sa taas. And then, papuntang baba. Long time. Halagin, on ko lang aircon. On lang, ma. Oo, para lang. So, ito yung CR. Ang ganda din naman dito. Guys, tingnan natin if okay, maginis naman ang CR nila. O, yung Binday. Guys, kakain muna kami. Kararating na kasi ng mga pinsan ng mga anak ko from Ireland. Hello, Jillian. Ayan. Wait, did you take off the... May citizen ka eh? Gin, may citizen ko to Gin. Hindi mo maka... At dito kami kakain. Oh, bridge siya, ma. Later, Jillian. Over there is the hanging bridge. Yan yung hanging bridge, guys. Ayun kanina yung dinosaur. Ang daming dinosaurs dito. Ayan ang hanging
bridge. Lula, pwede mo kami updan. Guys, Ayan. Why? Dra lang. Nga, hindi ka mag-floaty sa... Hindi pwede siya ito dalong diri na ako na sila. Ang din? Kulo talong? Diri asta. Hop, din nyo ko. Jason and Janine is over there. They're over there. Nen, you want to slide again, Nen? Because I will send this to your dad. Yan, kulang ko kayo mag-load. Toto, wala ka, Toto. Nag-slide, Toto. Hindi ka mag-swim, to. O, nakalbaan ka? Kadto ka mo to kaya tinyo, Jinin. Istorya, Ida. Okay, that's Jero and Brianna. Park. Ay, haraw lang tawa pala. May dinosaur. Juliana, please do not touch. Let's go, Be. Sasa. Ay, ala si King Kong. Kanda, bibi, oh. Ay, nako. Bi ko, ay ko, baby, diyo, Bi. Kalakat-lakat lang ko, dali lang. Ay, si Juliana, ah. Gamay na di nga pulya, tutunda ko, oh. Is there King Kong? Ay, look. You can have it right there. Makadto, tato, ni ka King Kong. Nan, dira, ora, ka, dira, tanan na pa picture ni daddy mo. Ara na dang shark, di ba, Julian? Hindi, ha. Ah, diri ka mo nag-swimming, tatay, totoo. Kag dira nag-dive si daddy mo.